Saan nyo nalagay yung itak ko? Di ba kayo nagputol? Hindi ako. Good morning mga tropa, good morning. Alright, so back to reality tayo mga tropa. So galing tayo sa Bulinaw kahapon. At tinignan natin yung Sarguelas Farm sa Bulinaw. So yun nga, wala pang bunga. Kaya wala pa tayong mapipitas. Tapos kumuha rin pala tayo ng sanga ng malunggay mga tropa. At yun ang itatanim natin. Ganda kasi nung ganda kasi nung mga tanim na malunggay ni Daddy. Ang daming bunga. So ito, nagdala tayo nito mga tropa, sanga ng malunggay. Ayan, tatanim natin dun. Tapos kahapon bumili na rin kami ng sili na tatanim, sili saka talong. Dadagdag kami ng tanim mga tropa. Right, so papunta na rin kami sa bukid at magdidilig kami ng mga tanim at titignan natin yung mga tanim natin mga tropa. Dahil ilang araw na tayong hindi nakapunta doon. Diba nga nung medyo busy kaya hindi tayo nakapagdilig ng ilang araw. Right. So nire-ready lang natin mga tropa yung mga kakailanganin natin. Dito pala yung bareta. Tawag sa amin dito bareta. Alright mga tropa, so mamaya update tayo sa mga tanim natin. O, tara na? Ano, tara? Inulot ko lang sinabi mo. Good morning ka naman. Morning. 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 Parang morning lang ah. Sino taga-bante namin. Good morning ka naman sa mga viewers natin. Good morning. Yan si Milay. Okay, so update tayo mamaya mga tropa. Video. Jake! Nauna na. Yung pinatakbo mo yung aso mo. Ang tigas ng katawan eh. Exercise din yan. Kailangan niya lang mag-exercise. Sobrang taba niya na oh. Yan. May laban yan sa susunod na linggo. May laban yan sa boxing. Ang tigas ng katawan mo. Tumakbo eh. Nauna pa siya. Ay, na tayo sa may taniman. Kaya check. Kaya. Dito lang. Halika lang. Ayaw niya. Ayaw niya. Tapos mo ako pinatakbo? Pinatakbo eh. Ayun na, lamit ng dila oh. Tapos mo ko pinatakbo-takbo? Alright mga tropa, so nandito na tayo sa may mini farm natin. Oo, nasira-sira ang gate. Sira-sira yung kita. Wala. Gawa ni Kuya yan. Gawa ni Kuya yan. Hindi ko sa bata.
Sinisil sa batay. Alright mga tropa, so yun, update tayo sa ating munting taniman. And wow, wow, wow. Wow na wow mga tropa, ang lalaki na ng mga sitaw natin. Malalaki na sila oh. Yun, yung mga sitaw natin mga tropa, ang lalaki na oh. Ang ganda naman, ganda. Tumubo lahat mga tropa oh. Tapos yung mga tanim nating kamatis. Ay mga tropa, yung mga tanim nating kamatis oh. Tapos yung isang toneladang bunga ng talong natin. Yan mga tropa oh. Ayan oh. Pwede na ba itong pitasin? Pwede na ata, malaki na. Malaki na ba? Ayan oh. So ganyan yung ganyan kalalaki yung bunga ng talong namin mga tropa. Ayan. Yung patola nga. Sabay patula. Tik mo nga yung patola. Ayan. Ay, ayun na, nakbong na. Ha? Tumubo na. Ayun oh, tumubo Walang na dami, rin pala oh. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 6. Oh, mayroon pa isa dito oh. Nasaan? Ba't may nahiwalay dyan? Ko sa'yo. Dapat kasi pinaghiwa-hiwa. Ayun pa oh. Ay, tumutubo din pala lahat. Yung mga tropa yung patola. Yung pala lang. Alam. Ano, may ibon doon? Oo. May ibon. Nasaan? Ayan oh. Ay, ayun pagaw. May ibon nga. Oo. Ay, may bulaklak na yung kalabasa di oh. Ah? May bulaklak na. Bulaklak na. Nasaan? Ay, Ay, oo. unang Oo. bulaklak. Uy. Ay. Ayun oh, may bunga na rin oh. Oo. Ayaw nga no. May bunga na rin yung kalabasa mga tropa oh. Oo, ayan oh. Oo. Namunga. Huwag mong papuntahin yung ano dyan, be. Pakyatin mo. Hindi, ililipat natin to. Pakyatin mo siya. Yan. May bunga na, may bulaklak na. May bunga, may bulaklak na yung kalabasa. Nakakatuwa naman. Ayun mga tropa oh. Tingnan niyo itong katuray. Ayun oh, may bulaklak na rin oh. Oh. Ano? Oh. Bulaklak na yan mga tropa. Oh, ang dami na. Ay. Para pa akong susipunin ah. Para pa akong sisipunin eh. Pati ikaw? Hindi nga, sisinglot-singlot ka na. Parang sisipunin pa yan, ano? Oo, parang pa. Sa sobrang malamig kasi sa umaga mga tropa, tapos malamig sa gabi. Mainit sa tanghali. Mga chiko. Right, so yun yung mga update natin sa mga tanim natin. Nakakatuwa mga tropa. Right. Oh, yung mga talong din natin dito mga tropa oh. Ayun oh. Oh, may bunga na oh. Oh. Yan mga tropa, namumunga na. Ito, meron din dito oh. May mga bunga na talaga oh. Halos lahat yata. Ito, malaki na rin yung bunga na ito oh. Oh. Be, lumagot ang Oh, pati ito mga tropa, sunod-sunod ang bunga nito oh. Oh. yan. Ah, Lumago yung nagwano mo oh. nasaan? Ay, oo. Kumanda mga tropa yung sili oh. Lumaki. Hindi mo ba ginano yung nasa gilid? Yung pinakadulo? Doon? Oo. Hindi. Dapat nilagyan mo Hindi, sasabay ko na siya dito. para makahabol. Para bali maglalagay naman tayo ng abono bukas. Right, so yun yung update natin sa mga tanim natin. Natuwa ka ba? Ah? Natuwa ka ba doon sa isang toneladang bunga? Oo, matitikman na natin yan. Alright mga tropa, so magdudulig na muna tayo para
hindi malanta yung mga tanim natin mga tropa. Ay, so update tayo mamaya. Ito namumunga rin to, be? Be, namumunga rin to? Oo. Anong bunga nito? Bunga kalukuhan ang bunga. Bunga ng kalokohan. Kalukuhan ang ano yan. Oh, ay, may sugat ka na naman sa ulo. Eh, sumuksok na naman yan eh. Ay, naku naman talaga. Ay, Bunga ng kalokohan. Ano? Alright mga tropa, so nire-ready lang natin yung mga itatanim natin na malunggay. So ito mga tropa, may mga napatulos na rin pala ako dito. Ayan o. So ganito kasi yung strategy ng pagtatanim namin ng malunggay. Pati sa siniguelas mga tropa, parehas lang. So parang pinatulos natin yung isang side na to, tapos dito sa kabila wala, kasi dito yung maglalabas yung mga ugat mga tropa sa side na to. Ayan, dito dito, pero ito protection na to para hindi agad mabulok ng malunggay mga tropa, itong balat na to. So ang pagtatanim kasi ng mga tropa pa ganyan, ito yung babaw, ito yung nasa ibabaw, parang pa ganyan siya. Kung basa lupa, pa ganyan siya. Ayan. So ganun yung strategy mga tropa ng pagtatanim ng malunggay. Ito, ayan siya. Tapos ito naman mga tropa, ayan o, ayan, may biyak siya. So tatanggalin natin yan. Hindi pwede yan mga tropa kasi mabubulok yan sa loob. Kailangan dapat yung yan solid, walang sira. Ganun siya oh. Walang sira, para hindi siya mabubulok sa loob mga tropa. So papatulisin lang natin. Kita niyo naman yung mga malunggay dun sa lupa ni daddy ng mga tropa na ang lalago. So kami yung nagtanim dun, mga bata pa kami. Alright, so si Mrs. kasi mga tropa nagdidilig na. Ayun, so itatanim lang natin itong mga malunggay. Right, let's go. Alright mga tropa, so yung nakapagbutas na rin tayo ng mga pagtatamnan natin ng ito malunggay. Yung mga malunggay natin mga tropa, ito naka-ready na lahat yan. So ito mga tropa, ayan o, papakita ko sa inyo yung pagtatanim kasi pa ganyan mga tropa. Yung tinulisan natin dito siya sa ibabaw, ganyan mga tropa. Ayan o, so ganyan lang siya. Tapos kung magtatanong kayo kung bakit napaganyan mga tropa, kasi nga pag nagdilig ka kasi siyempre dito yung mababasa, so yan ang mag-uugat. So ito yung protection niya sa lalim para hindi siya mabulok. So ito yung papaugatin natin, yung may patulis, yung tinulisan natin. Ganyan siya mga tropa. Yan. Ganyan o. Yan. Yan. So ganyan lang siya. O diba? Mabilis lang ang magtanim ng malunggay. Magpabuhay pala. Basta alam mo yung way kung paano ibaon yung mga malunggay mga tropa. Katulad nito. Ayan siya. So yan yung papaugatin natin. Hindi naman 100% mabubuhay lahat, pero mas effective kasi yung way na yan kaysa dun sa pagkaputol itatanim mo agad na
wala man lang, walang ganyan o walang patulis. Mas effective yan mga tropa. Yan mga tropa, babaon natin. Ganyan lang siya. Yan lang. Oh, ang aso kong pangit na mukhang mabait. Okay, mga tropa. So ito yung huling malunggay na itatanim natin. Yung pagtatanim din pala ng siniguelas mga tropa is parehas na parehas din sa ginagawa natin ngayon. So ganun lang. Ganun lang yung gagawin nyo. Hindi naman kailangan malalim masyado. So ganyan lang. Oh. Ganyan ang gagawin natin. Tapos yun, basta ito nasa ibabaw. O ganyan, no. Ayan. Right mga tropa, so tapos na tayo sa pag tatanim ng malunggay. So sasamahan na natin si Mrs. magdilig. Na binili mo? Oo. Bumili ka ulit? Ha? Bumili ka ulit ng talam? Matagdagan na naman diligan natin, ha? Baka magdalawang balik ka na. Be, Dalawang balik? Hindi kulang yung tubig. Hindi kasi yung gagawin ko, ililinisin ko yung isang drum tapos punuin ko yun. Yung drum na yung ano mo? Oh, yung kulay blue. Oo. Yun na. Alam mo, kulang nga yung tubig natin, oh. Oo. Pero kulang pa yan tayo na kalabaw na yan. Anong baka na yan? Maghakot ka pa, ah. Kung magsakot pa ako. Bek, iwan mo yung konti, beta. Hindi po patapos yung ano, sitaw. Oo, sitaw. Oh, kunin mo na yan. So, medyo nagre-ready na rin mga tropa sa mas maraming tanim. Kasi magdadagdag tayo. So dito mga tropa, dito tayo maglalagay ng mga tanim natin. Saka dun sa kabila. So hilera ng talong to. Tapos dun naman hilera ng sili. So bumili pala ako kahapon ng 20 pirasong talong. Tapos ilan yun? 20 piraso din na sili. Siling green. Kasi yun yung madalas na hinahanap ng tao dito sa amin. Siling green. Pag nagsisigang kasi yung mga tao, mga tropa, yung mga tao dito, kailangan talaga nila ng siling green. Hindi yun nawawala. Mas masarap daw kasi talaga pag yung sinigang na isda may siling green. So yung mga tropa, ito yung tanim natin na palang, wala pang tumubo. Oo nga pala mga tropa, no? So magdadagdag din pala tayo ng sitaw. So yung sitaw pala, doon na natin ihilera doon sa may banda, kahilera ng mga sitaw. Magdadagdag din tayo. Nasimulan ko na to mga tropa, kaya ipupush ko na to.
Kailangan kasi natin talaga magtanim-tanim. Sa sobrang mahal na rin ang bilihin. Tapos magmamahal pa yan mga tropa dahil mahal na ngayong gasolina. Kasi hindi pa nga natatapos yung gera sa Middle East. Kaya talagang mahirapan tayo sa taas ng bilihin pag nagkataon. Uunahan ko na. At least kasi pag may tanim ka, sabihin mo ng talong ngayon, pwede mo ng iyaw yan, pang ulam na, di ba? Dito na tayo sa may tubo-tubo. Itong tubo-tubo naman mga tropa, ito yung mga magiging pagkain ng ating mga baka soon. Tapos nagpaplano din kami ni Mrs. mga tropa na bibili ng kambing. So doon tayo maglalagay ng kambing doon sa may banda doon. Bibili kami siguro ng isang lalaki tapos dalawang inahin na kambing. Pero maglalagay muna tayo doon ng bahay-bahay nila bago tayo bumili. Ini-improve lang natin tong hacienda ni Ate Erlen. Ano muna? Makikisaka muna? Ha? Makikisaka muna habang wala pa siya. Habang wala pa siya, oh. Right. Kakatuwang naman pagmasdan pag ganito karami yung bunga ng kamatis mo. Yung mga tropa. So malapit na tayo matapos magdilig. Alright. Wala na palang tubig. Hindi tayo ito. Bale sakto lang naman yun. Kasya na yun guys. Kasya na yun na pang dilig niya. Nagkasya ba eh? Nagkasya yan? Hindi pa. I-post mo na lang. Bus ko na. Wala. Kulang. Ilan na lang yung kulang doon? Yan na yan. I-post mo na yun natin. Saan? Kulang na talaga yung isang drum na malaki na talaga kailangan So, natin. kailangan na natin ng isang drum. Kailangan maghakot ng tubig. Kulang na talaga sa sobrang dami na ng tanim namin. Balik kunti na lang to natira. At mangilan-ngilan na lang pala. Ayan. Mga tropa. Yun lang naman na. Tapos yung malunggay babasain lang natin. Yung pagdidilig kasi ng malunggay mga tropa hindi naman siya totally nabuhos talaga. Yung sakto lang mababasa. Sakto lang mababasa yung lupa. Kasi pag sobrang dami ng tubig hindi yan tutubo kasi mabubulok yung kahoy niya sa loob. Hindi yan magugat. Ano? So, ganyan lang. Yung mga tanim natin na malunggay. Right. So yun mga tropa, natapos din. At halos magkulang na yung tubig namin. Pero bukas mag-aabuno tayo. Kaya hindi tayo masyadong magdidilig sa bukas. Right. Na, tapos na. Ah? Hindi, dilig kami ng ano. Hala, matalim. Ay. Oo, kamatis saka talong. Pisa-dispetasin na natin yung isang talong doon, no? Baka maunahan pa tayo ng insekto.
Nakabutasin ka. At the same time mga tropa, harvest na. May harvest isang piraso. Malaki na siya eh. Mm. Ano namang hindi mo kunin. Yan yung naunang namungay. Ito yung una, tikman natin mamaya. Iluto natin ito mamaya. Para matamis-tamis siguro. Eh, wow. Manamis-tamis siguro to, no? Wow. Pwede na to, oh. Alangan patigasin mo pa. Ayan, oh. Pwede na to, B. Huwag mong putulin, ay huwag mong isagad ah. Bakit? Ganyan. Uy, yung ilang balde, ilang drum ng tubig. Ito na. Pakita mo naman ah, Oo. pag-virus natin. Unang... Ito ba tayo, ipakita mo, ganyan. Yan. Yung unang bunga Unang bunga. na makaharvest. Ito na yung susunod, oh. Baka maatis, malapit na yan. Pero ito mga tropa, magsusimula ng mamunga talaga lahat yan. Marami tayong makaharvest pag namunga, ay natuloy mamunga lahat yung mga bulaklak na yan. Ayan mga tropa. Right, so yun lang yung vlog natin mga tropa. So nag-update lang tayo sa ating mini farm. Ayan. Mini farm. So yun nga mga tropa, tanim tayo ng malunggay. Tapos yung mga nabili kong sili sa katalong, tatanim din natin. Pero baka bukas na tayo magtanim kasi magsusunog muna tayo ng tayo ng baka. Right. So yun mga tropa, nakita nyo yung mga tanim natin. Malalaki na yung sitaw, umusbong na yung patula. Tapos nakapag-harvest na rin ng 1 toneladang talong si Mrs. Ayun. 1 toneladang talong talaga. Alright mga tropa, so dito na rin matatapos tong vlog natin. At see you po sa next na vlog natin mga tropa. See you bukas mga tropa.